guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Agnes. Ngayon po, pupunta tayo sa Makati Square, para sa ganun ay magpapaputok ng alaga ng aking lakay. Kasama po dito ang aking panganay, si Agneta, ang aking lakay. Lakay, gaway-gaway. Hello. Kaway. And ang aking bunso. Diretso tayo dito. On the way na po kami. Kaya guys, samahan niyo po ako hanggang sa matapos ng aking vlog na to. Ano ba gagawin natin? Lakay sa ano? Test fire ng ating Glock 17 Gen 5 USA 9mm. Wait lang ba? Ulitin mo nga, ikaw nga. Anong gagawin natin doon, Lakay? Ite-test fire. Test fire yung ating Glock 17. Tumingin ka. Sige. Pangit ako eh. Anong gagawin natin, Lakay? Pupunta tayo sa Makati Cinema Square sa Arms Core Shooting Range para i-test fire yung ating Glock 17 Gen 5 made in USA. See you there. See you there. Guys, yun, natapos na yung aming firing. So, yun, putas. Enjoy ka ba? Sarap ng film. So, yun, nakakapagod din siya. Salamat tayo sa ating mga, guys. Yung mga igdran. RO, kabili. Thank you po. Salamat po sa inyo. Kasi, hintay mo na lang itong card. Hi guys! So yun, nakauwi na kami. Hindi ko na na-videohan after nun kasi medyo nakakapagod siya. Pero yun, sobrang sulit. Sarap sa pakiramdam. And yun,
Thank you sa mga nanood and hope you like, share, subscribe, and don't forget to click the notification ring down below. Thank you so much!